ngayon ay ang L900 Pro SE Drone. Ang nauna kasi na L900 is Pro, then sabi ko na rin yung mga differences nila. Ito, kailangan sa inyo. Ito yung box niya, guys. Here. Guys, kabumili kayo. Ito ang mga kasama niya. Ito, meron siyang manual. Ito. Guys. Then, propeller and USB. At syempre, yung pantanggal ng tornilyo. Guys. Check natin. Ang kompleto. Check. Ito yung USB, guys. Ayan, USB. Then ito yung pantagal niya ng tornillo, guys. Ayan. Ayan, guys. Then yung mga propellers niya. And guys, ito yung sample mga propellers niya. Tapos, meron din siyang extra na tornilyo sa propeller. Para just in case na nagpalit kayo ng propeller at biglang tumalsik, nawala, ay spare kayo, guys. Ah, ito pa pala, guys. Ito pa yung kasama sa manual niya. Guys, ayan. Ayan. Tapos, halimbawa kukuha kayo ng applications para mapandar niyo siya. Ito, iscan niyo lang ito, guys. Ayan. Pili lang kayo kung ano yung mag-fit sa phone niyo. Kung ano yung gamit niyo ng phone. Ayan. Meron siyang sa application store, Chinese mainland, Google, etc. etc. Depende sa ano, kung naka-iPhone kayo or Android. Ito, guys. Ito yung drone ko. Ayan. Ayan. Two batteries. Ayan, guys. Remote control niya. Then, ito ilalagyan ng cellphone, guys. Guys, L900 Pro SE. Dito muna tayo sa drone muna, guys. Ang isang pinakaiba nila ng L900 Pro is yung nakita ko, siyempre, yung lalagyan ng battery. Ito. Ayan. Ito siya, guys. Ayan. Diyan siya nilalagyan. Ang L900 Pro, dito siya sa baba. Palihalos yung battery niya, parang ganti yan ang tsura. Kinakabit siya sa dibdib niya, sa ilalim. Tapos,
Ang isa pang pinagkaiba nila, pagka naka ano pa siya, naka fold pa siya. Ayan, kagaya niyan. Yan guys. Sila, kahit sino ang mauna, pwede niyong i-fold. Mabubuksan niyo siya kung sino ang gusto niyang unahin, kung yung harapan o yung likuran. Ayan. Yung sa L Pro, mas mahaba ito guys compare sa likod. Kaya laging inuuna nila na buksan ay yung harapan muna before yung likod. Ayan guys, hindi kagaya nito kahit anong ano, unahin nyo, okay lang. Kasi maikliran siya guys. Tsaka isa pa, mas mahaba siya. Mas mahaba ang katawan niya. Mas, compare sa 900 Pro natin. Pero, same din naman sila ng specs. Yan, ang mga pinakaiba nila, ito may obstacle avoidance sa harap. Yun ba, pinalipad niyo siya. Yan, tatama. Nag-warn niya siya, guys. Yan. And then, sa range, I think pareho lang sila. Dahil sa battery life, pareho lang din sila. Yan guys. Bas. Sa remote control naman nila, ang difference lang is, nakikita ko lang, halos same lang eh. Color lang guys. Ayan. White. White yung color ng monitor niya. Unlike sa ano, blue sa L900 Pro. Ayan. Yan ay mga simpleng pinakaiba nila. Hindi naman masyado nagkakalayo. Same din sila ng performance. Same sa lahat. Para sa akin, user-friendly siya, guys. Hindi man siya kasing quality yung ng camera compare sa iba, pero for the beginner, okay na to da guys. Kasi nasubukan ko na rin tong palipare ng kung ano nagkakamali, 1.8 ganun, mga 1.8 ano, bali 1800 meters guys, so 1.8 kilometers yun ang inabot niya. Okay naman, hindi naman nag fly away, hindi manakat. Okay siya guys. Then yung camera, siguro mga 720p lang siya, pero okay na din. Ganda naman eh. Tsaka pwede naman ating ayusin sa Google Stabilizer. And guys, ganda naman siya. Tapos, ang tinatagal ng battery niya, guys, is 28 minutes. Pagka nag-video kayo, maabot din siya ng mga almost 20, ganyan, guys. Kung sa sobra, okay na din. Pero sa akin, umabot na siya ng 20 minutes, guys, eh. Then, yung taas niya is 120 meters. Ayan. Paabot nyo na rin siya, guys. Tapos, syempre, may performance, okay naman sa akin. Yung camera, syempre, mura lang siya, guys. So, para saan, okay na din. Panalo na din, guys, sa camera. Kasi, pag naka-steady naman siya, yan, ganyan, naka-steady siya, picture ka, ayan, maganda ang kuha niya. Maganda rin ang video. Alam, syempre, pag kumain ng malakas, ayun, gagawin-ganon siya. Tatagili din siya kasi wala naman siyang gimbal, guys, eh. Then, two-axis siya. Ayan. Tapos, level 7 ang hangin, kaya niya. Subukan ko na ito, guys. Maganda ang ano niya guys, ang motor niya. Actually, ilang beses ko na itong naisabit, pero ito pa rin guys, hindi pa rin siya nasisira.
Ay, matibay. Sa tibay lang, guys. Ilalaban ko ito. Turo ko naman sa inyo kung ano yung mga function ng remote control ng L900 Pro SE. Guys. Kanyang antena. Ayan. Antena niyan. Guys. Tapos. And ito naman guys. Ang kanyang. Ano ba to? Aha. Ayan guys. Cellphone holder. Ayan. Ayan, ayan guys. Ayan. Tapos. On and off. Ayan, guys. Ayan. Guys. Tapos ang kanyang liquid crystal display. Ayan. Puti siya, guys. Yung sa L900 Pro, blue. Ito, guys. Puti naman. Guys. Tapos, ito yung kanyang return home. Ayan, guys. Turn home. Guys, ayan. Ito naman, GPS. Guys. Ayan. Kukonnect natin sa GPS. Guys. Tapos, ang kanyang gyroscope. Kanyang gyroscope, guys. Ayan. Pagka-calibrate. Gyroscope. Then, ito. Ayan, guys. Yung compass niya. Ayan, guys. Tapos, ang kanya. Siyempre, ito. Ayan, joystick. Ayan, joystick. Guys. Tsaka, dito natin. Ayan, nalalaman kung okay na yung ating drone. Kung combine na sila. Kung calibrated na sila. Ayan, guys. Okay din itong remote control natin. That guys, yan. Para komportable. Yan, handle grip. Guys. Yan. Yan. Ito yung unlock. Yan guys. I-unlock natin kapag ready to take off na tayo. Guys. Tapos, ito yung sa speed. Yan guys. Eh yung bilisan, pabagalin, hanggang 3 speed naman sila eh. Guys. Tapos, ito yung sa camera. Yan. Up and down, guys. Camera niya. Yan. Tapos, ito guys. And headless mode. Yan. Then, ito yung sa, yan guys. Video and picture. Long press video, short press picture. Ayan guys. Sarap gamitin guys. Sana matry nyo rin. Ayan guys. So, subukan natin combine. First, eto muna guys. Ayan. Ayan. Kita niya. Nagbago siya, guys. Bumilis yung blink niya. Then, sunod natin ito. Compass. Ayan. Okay, guys. Ayan. Ayan, guys. Ano natin. Ayan. Okay, guys. Ang ating GPS niya. So, nasa loob tayong bahay kaya wala siyang GPS guys. Wala na kukuha. Hindi makita. wala siyang GPS guys. Ang gagawin na natin sa kanya, off na natin yung GPS para lang pa-start natin yung ating drone. Ayan. Ito guys. Off na lang natin itong GPS niya.
Ah, sorry. Ito, ito guys. Yan. Yan, GPS niya. Ayan. Okay. 5 seconds. Ipipress na siya ng 5 seconds yung button ng GPS. Hindi siya connectado sa GPS, guys. Pero pwede siya mapalipad through indoor lang. Huwag na huwag niya palilipad rin ng walang GPS sa labas. For sure, fly away. Mamimiss niyo yung drone niyo. And guys. See? And guys. Bukan natin. Wow! And guys, try natin calibrate siya. Try natin paano rin yung makina niya. Kasi walang GPS dito, so pop off natin yung GPS. Kailan lang mapakita lang natin kung paano mandar yung kanyang mga propellers. Yan. Ito guys. Yan. Yan. Nag-click na din. Yan. Nakataas naman. Nakaharap yung kanyang camera sa ibaba. Then, ganun din guys. Ikuti nyo rin. Pag nag-beep na, okay na siya. Then, lock nyo na. Yan guys. Yan. Yung lock niya. Yan. Since wala tayong GPS, i-off ko na lang yung GPS niya guys. Para lang, mapandar lang natin. Ayan. Ayan guys. Maandar na siya. Hindi ko lang siya mapalipad sa taas kasi baka mga guys eh. Dumiretso. Mayroon kontrolin pag nasa loob ng bahay. Sa loob pa ng kwarto. So, hirap guys. At least, napakita ko sa inyo kung paano siya paanda rin. Pagka maluwag naman yung bahay nyo, pwede. Maluwag naman yung salas nyo, okay din. Kailang ingat pa rin guys. Kasi medyo mahirap siyang kontrolin. Pero pag lumpo na siya, stable naman na. Ayan guys. Nakita nyo naman, di ba? Gaya na sinabi ko, ilang beses ko na naibangga yan, naisabit, but still, buhay pa rin. Ganyan katiba yung L900. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo at sana may natutunan kayo sa video ito. So guys, abangan nyo sa susunod kong video. Magpapalipad man tayo sa labas. Hey guys, thank you for watching and mabuhay tayong lahat.